So ito na po yung box natin. Ayan po siya. Ito yung ano, intercooler. Pipings. Hindi ako nagkakamali, 3 inches or 2.5 yung mga to. Ito yung dump pipe or screamer pipe, tawag pa dyan, hindi ko alam kung ano. Basta ito yung nakalagay sa blow up valve. Ay hindi, mali pala, wastegate pala to. Ito din yung mounting sa wastegate, external wastegate, and gaskets dito sa external wastegate natin. Ito naman yung exhaust flange, exhaust flange sa ano, turbine. Ito silicone na hose para sa pipings. Ayan. Ito sila. Daming pipings. Ito yung oil feed line sa turbine natin. Ito yung oil feed at saka oil return. Ito po yun. Yan, magkakasama yan na yan. Ito yung return, ito yung feed, ito yung mga mountings nila. Ito. So, ito naman ano ba to? Blow valve. Si blow valve. Ayan. Ito yung mounting nya. Air filter. Ito, may kasama palang air filter yung turbo kit natin. Ito. Ayan. Ito po yung brand ng turbo kit natin. USA brand. Emusa. Hindi ko lang yung pronunciation dito. Emusa ba o Emusa? Pero USA po to. eBay specs. Okay na rin yung quality ng mga to. Madami naman reviews na good reviews yung mga to. So ito yung wastegate, external wastegate. Ito yung para sa mga hose. Sa mga hose siguro to. Ayan, external wastegate. Mga bolts. Ayun. Pogi ng external wastegate natin ha. Oh my god. Ayun. So yan po yung brand. Mukhang heavy duty naman eh. Try ko na lang din po gumawa ng video sa Civic ko na ilalagay ko yung mga to. Ito din yung spring nya. Adjustable yata, iba-ibang PSI. Ayan. Iba-ibang spring rate pala. Para kung gusto nyo ng high boost. Ito. And ano ba
ba ito? Malaki na to. Exhaust manifold. Ito yung exhaust manifold. Di ko lang po sure kung di tatamaan yung condenser ng aircon dito. Pero try ko na lang ilagay. Yung gasket sa exhaust, gasket sa turbine, and ayan yung mga clamp sa pipings. Ayan yung sukat sa 26mm. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pieces yung pipings. Ito pa yung sa silicone. And ito turbine natin. Ito yung turbine natin. Mga gaskets. Ayan. Ayan yung brand. Gusto ko naman to sa pares naman yung gasket nila, manifold and turbine. So ayun, yun na po yung turbo kit natin pang Civic.